Makita nato siya matag gabi sa pinakabag-ong rom-com series nga Oh My Love. Usa siya sa naghatag og kasadya sa ato ang kagabion. And this morning, kumustahon ta ang kwela nga komedyante nga si Terry Gian. Maayong buntag, Terry, and welcome to GMA Regional TV Live. Hello! Maayong buntag sa inyong lahat. Maayong buntag. Kumusta ka na, Terry? What keeps you busy these days? Masaya naman. Umagang-umaga pero dapat gising na gising tayo kahit kagagaling ko lang ng trabaho, di ba? Kasi I'm working a regular job na panggabi. That's why. I see. Grabe, you're juggling both. 2 jobs. Itong showbiz career Kailangan mo. umariba. Ariba-ariba lang tayo. May we know kung ano din yung pinagkakabisihan mong trabaho after your showbiz commitments? I'm working a regular job. I work as a customer service and admin for a US-based company. I see. So paano mo nababalanse yung dalawa, Terry? Ang busy-busy mo pala. More vitamins sila. Tiyara! Hindi kasi noong... Lalo na nag-shoot kami ng Oh My Love. Kasi naka-lock in yun. Yes. So, buong maghapon hanggang gabi is I'm doing the taping and then, kasi I start my work ng 9 or 10 or 11 in the evening. So after that, diretso. Ang galing naman. Time management lang talaga, ano? Yes. Para maka-ora-ora din, Terry. Yes! Ganun talaga. Oo. And speaking of aura, nakikita namin sa social media accounts mo that you really love traveling. When it's safe to travel na ba, Terry? Saan mo gustong pumunta? I've been working so hard. Kasi isa yun sa hindi ko nagawa nung bata ako. Pangarap ko yun na makapag-travel. So yun ang ginagawa ko pag may free time, magbabakasyon ako sa work ko ng 1 month, I've traveled. So gusto kong bumalik ng Sydney and then isang gusto ko mapuntahan, Europe naman. Wow. And we'd like to know, Terry, if you've been here to Cebu na ba? Ano yung mga pinaka-favorites mo dito sa Cebu? Actually, hindi ko maalala. Pero sabi ko nga, parang nakipag-Cebu na. Kasi with my previous job, kasi I worked with a company who has a site in Cebu sa Lahog. Yes. Lahog doon banda. Yes, doon. Gusto ko makabalik sa Cebu, gusto ko nang bumalik dyan, gusto ko lang makapag-travel, lalo na sa Pilipinas. Maraming magagandang lugar na gusto ko ulit na bisita. Oo, sana soon para makita ka namin sa personal. Sana safe na to Yes. travel. Oo. And Terry, tell us about your showbiz journey this time. Ano yung naging motivation mo nang pinasok mo itong pag-aartista? Di ba nauso yung mga search, Yes. so comedian search, so they ask me, oh, you audition, sabi nila. Sabi ko naman, oh, sige na nga, try lang natin. Katuwaan lang, mag-barkada. And then, of course, the rest is history. And then, nag-start na rin ako sa GMA. The first show ko doon is 2012, Sarap Diva with Miss Regine Velasquez. Doon ako nag-start. Nakita lang ni Miss... Kasi nagka-work kami ni Miss Reg sa pelikula. And then after 5 or 6 years, kasi doon sa show niya, nung mag-start na siya, kailangan niya ng wingman niya o yung sidekick na umi-English. So kailangan niya ng ganon. So pinahanap niya ako and then yun, sinama niya ako doon. And this time naman, another opportunity, itong bagong project mo sa GMA, ang Oh My Love. What was your reaction when this project was offered to you, Terry? Nung binasa ko, nung una rin nila pag sa akin to, sinabi lang na, ito yung role mo, magkasama kayo ni Tetay. Hindi pa discuss pala, magkasama kayo ni Tetay. Doon lang na sinabing magkasama kami ni Tetay. It sold already the role to me. And then nung nakita ko na yung cast, I'm so blessed to work with that. Kaming dalawa dito kasi di ba nauso yung mga memes, lalo nung nag-start yung pandemic, ito yung pinakaayaw nating lahat, di ba? Si Juna at si Judith. Oo nga. Di ba monthly dumarating yung due date na yan. O Juna, so doon nagkuha yung pangalan. So kami yung maniningil. Kumusta naman kayo lahat sa set? Behind the scenes, ano yung mga activities that you enjoy doing all together? Meron kaming mga moment na kasi pag nasa mismong taping set kami, naka-tent yan, hiwa-hiwalay,
Pero minsan napapagalitan kami kasi ang iingay namin, naririnig sa mismong set. Yung magtatawanan, patugtog, mag-asayawan. Siyempre, di mo maiwasan sa amin. Pag sumasamay mo ba namin mga komedyante, magsagutan yan, ganun yan. Tapos, meron kaming, ang regular off namin ng pati production is Sunday. We have also 1 weekday and then regular is Sunday. So pag Sunday, meron kaming as much as possible, we do bond with the whole cast and the staff and the crew. Nagkakaroon kami ng lunch together, chika-chikahang kain. Meron nga kami nung one time na alala ko parang pajama party ng tanghaling tapat. Please thank and invite everyone to continue supporting Oh My Love gabi-gabi dito sa GMA. Yes. First of all, maraming salamat po sa inyong mainit na pagtanggap sa Oh My Love. Ang ganda po ng ratings namin and wag po kayong bibitiw dahil umpisa pa lang yun, maraming pang magaganap at talagang kumbaga sa ang story namin pataas ng pataas, kung ang saya-saya na sa umpisa, abangan niyo pa sa dulo dahil bawat eksena pinaghirapan po at hindi lang po sa pagmamalaki, magagaling po yung mga cast and characters po namin at maganda po yung storya. So wag kayong bibitiw. Maraming salamat sa mga nanonood and continue watching Oh My Love. We will talaga every night yan, Terry. Kaya naman, daghang salamat for joining us this morning. Daghang salamat and good morning. Thank you so much.